Good morning. Hi. My Ay, God. kamusta po? Ako I'm si good. Madam Putik po lang po. Wait lang, replyan ko po to. Good morning po, Mami, good morning, me. Good morning, good morning, good Morning. morning, good morning. Ang oras Madam natin Putik, ngayon ay kilala mo siya? 4:33. Ha? Kilala mo si Madam Putik? Madam Putik? Putik Queen. Oo, yes, 200, Ikaw? ilang followers niya? Ang followers niya ay 97,000. Oh, hi to Madam 997. Putik. Madam Putik, hello, hello. Oo. Kumain tayo, Madam Putik. Kumain tayo, Rev. Ang kinakain ko Kape. ngayon ay Wow, sana all. Ano yan? tae. Tae. Daing. Tae. Si Luis. Panay bagsakan ng mga gift sa kabila. Sige. I know, I know, I know, I Si know, I know. Luis. No, I'm eating kikiam. Guys, kain kayo, kikiam. Oo nga eh. Yaman mo siya. Oh my God, humble twink. Gising ka na kagad? Kanina magkausap lang tayo ha? Nakakaloka ka. Wala kang work? Work from home ako actually. Sana all. Ikaw din naman work from home ha? Work from the kitchen ka nga eh. Ano ba to? Diba? Alam mo, sis ginawa mo akong moderator kanina humble twink, gagawin din kitang moderator dito. Paano ba? Manage and then add moderator. So, may moderator na ako. Si Humble Twink. Alam mo si Humble Twink? Akala ko kanina, pinapanood ko siya kanina, Rev. Akala ko kanina, napakasuplado niya. As in. Oo. Tapos Si Luis? no, not Luis. Itong isang viewer ko na ang pangalan ay Humble Twink. So, akala ko kanina, suplado siya. Kasi parang pa-English pa siya. Pero syempre, ang mami mo naman, more tanong ng mga malalalim na tanong. Tinanong ko siya, nagpakaseryoso si bakla. So yun lang. Geri, galing ako. Ewan, haha. Need to sleep. Pwede bang gawin mo akong moderator? If okay lang. Okay. Unang-una, bakit kita... ang taray. Sige, why not? Gawin kitang moderator, Aling Lods. Aling Lods. Gagawin natin moderator si Aling Lods. Kasi meron siyang 58,000 followers. Why not? Thank you so much na nagbigay. Alam mo, Reb, may question ako. Kasi may mga nagbibigay sa akin. I don't have any idea how it works. So ngayon, saan ko nakikita yung mga binibigay nila? Punta ka po sa mamaya, di ba may may account po, di ba, TikTok? Tapos may makikita kang tuldok sa bigilid, tatlo. Oo. Tapos punta ka sa balance. Tapos, di ba, dito ba, yung account mo, di ba, account mo. Tapos, di ba, may profile picture mo. Tapos may makikita ka doon, tuldok na maliliit. 4 yata o 3. I-click mo siya, tapos check mo yung ilan yung balance mo. Kasi check mo naman yun. Kasi I remember, nung nag-roll out nga si TikTok ng live, isa ako sa mga nagkaroon ng live na feature. Okay. Isa ako. Kasama ko sila Sandy, sila Marbs. As in, super onti lang kami nagkaroon ng live. Tapos yung mga time na yun, may mga nagbibigay na sa akin. Hindi ko alam kung nasaan sila napupunta. Nakakaloka. Tapos Ito explain ko sa iyo. Wait lang, explain ko. Yung $200 equivalent of $1 yung 200 coins equivalent of $50. $1 yon. Sa pera natin is 40. Yes po. Pag naka $1,000, naka 1,000 coins ka, equivalent of $50 yon. So $50 is how much? Like 2,000? Nasa Nasa 200 plus. 200 plus. Rough estimate, yes. Talaga?
Ganun pala. Yes. Oo. So, ba't di ka ba, Swerte mo pag ano, nagbigay sa'yo carousel, 7,000. meron nung una. As in, meron. I don't know how. Kung paano ko siya makukuha or something. So, ito ba mga coins na to is transferable? Like for example, gusto kong ibigay sa'yo. Ala, hindi na gumalaw si bakla. Uy! Anyways, I want to ask lang, ano po ang pinakamahirap na tanong for you? Okay, ang pinakamahirap na tanong sa akin is, bakit hanggang ngayon hindi matanggap ang mga bakla? Ang LGBTQ, bakit kinakailangan pa nating mag-suffer para tanggapin nila tayo mga LGBTQ, Wala 'di ba? akong internet. Yun ang pinakamahirap na tanong sa akin. Kaya naman ikakain ko na lang siya nito. Oo. Wala Oh my internet ko. God. Wait. Good morning, Nap Lorica. Good luck sa iyong Uy, good luck sa si Mami na. Mami, good luck yes. po ah. Oo, mamaya Yes. 7 tayo. 7. Abangan yan, kabog. True. Good luck kay Nap Oo. Lorica na kung saan ay magiging siya mamaya sa bawal ang judgmental sa Eat Bulaga. Alam niyo naman ang Eat Bulaga. Sina Bulaga. Tito, Vic, Joey, Barkada, Diba? Dumarami, isang saya na na na. Ano po yung moderator? Well, hindi ko na alam kung anong ginagawa ng moderator. Niinggit lang ako kay Nap kasi nga si Nap every time nag-live sa kanyang mga pa-live is meron ako nakikita mga moderator. So, yun lang. And as of today, meron akong dalawang moderator. So, bahala kayo kung anong gusto nyo gawin sa kanila. Binibigyan ko kayo ng karapatan para i-block nyo ang mga pasaway. Ang aga, yes. Napakaaga. Kasalukuyan pong kumakain ako na ngayon ng kikiam at ang kausap ko naman ay kasalukuyang nagluluto ng pansit na may umiinom ng kape. So, ayun na nga. Alam mo, totoo lang guys, nakakasosyal ang mukbang natin ngayon. Yes, nakakasosyal ang mukbang natin ngayon kasi ang mukbang natin ngayon ay kikiam. Kung ang fishball ay gawa sa fish, ano naman? Saan naman gawa ang kikiam? Kung sino kung sino makakasagot, kung sino makakasagot, merong gift. Uy, grabe ka. Favorite ko kaya ang kikiam. Ano yung kulang-kulang, Nap? Kulang na isang letra ang iyong sagot. Uulitin ko. Kung ang fishball ay gawa sa fish, ang kwek-kwek ay gawa sa itlog, saan naman gawa ang kikiam? Hoy, Napa, good luck. Sana mabati mo kami mamaya sa iyong pagganap sa Itbulaga. Kakantahan kita mamaya, promise. Sina Titong, Bing, at Joey, Barkaday, dumarami, silang lahat ay na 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 na. Guys, i-follow nyo si Nap Lorica. Si Nap Lorica po kasi ang ang child star ng TikTok. Ayan. Binibigyan natin ng title si Nap Lorica. Uulitin ko po, si Nap Lorica po ang child star ng TikTok. Magister na.
Tapos si Kenneth naman, si Kenneth ang mati ni idol ng TikTok. Oh. Lahat ng mga yung mga title, dapat mga galing sa akin na pag fake yan, ako, hindi pwede yan. Si Raf naman, sige, isip natin si Raf. Si Raf naman ano ba maganda kay Raf? Ang cutie pie ng Davao. Oh, si Raf naman ang cutie pie ng Davao sa TikTok, 'di ba? Yun 'yon. At right now, meron ako 11 viewers. Pinagtsatsagaan nyo kung kumakain ako ng kikiap. Paano mga ba ang kumain ng kikiap? Unang-una, isasawsaw nyo siya dito sa chili sauce. Ayan, chili sauce. Not chili, sweet chili sauce. Ayan, sweet chili sauce. Pag sausaw mo ng kikiam, sabi kakainin yung ganito. Ito si Jaden, call na ibang lahi. Sige, magkano tayo ng ibang lahi. Hanap tayo ng ibang lahi. At i-introduce natin sa kanila ang kikim. Ay, hindi pwede yung isa. Diyos ko. Ay, hindi pwede yung isa. Ito, si Aldibaya. Ay, hindi. Hi, Ibrahim. Hi, Geri General. Yes, my name is Geri General from the Philippines. What about you? Where are you from? Ibrahim? Evet, benim. Yes. Where are you from? What is your nationality? What country? Yo, I'm from nedir ya? Valla bundan anlayan var mı arkadaşlar? Bu ne diyor? Ay, cuando? Cuando man de corazon, siempre man del amor. Marimar, Marimar. Oh, Marimar. Mm. Did you get it? Oğlum sen ne diyorsun? Sen ne Cuando? diyorsun? Cuando man de corazon, siempre man del amor. Marimar, Marimar. Bundan anlayan var mı arkadaşlar Allah aşkına? Bundan ne Ay, naku, anlıyorsun? naku, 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 naku. Diyor ki bana Mamacita, şarkı söyle. Mamacita. Wow. Where is a Santa He, Claus? sana şarkı mı söyleyeyim? Ay, nagkakaintindihan kaming dalawa. Ay, naku, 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 Lolo naku. محول منني Ay, naku, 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 naku. I'm gonna sing a song for you too. Tell Ay me lo when you will be mine. Tell me cuando, cuando, cuando. Oh, what about you? Wara sole sole Ay, sole look, it's my turn now. sole It's my turn now. Okay, بشفت speak. وبرسز ببخت Okay, it's شخلك يا بحر عزيز وسرقل هاي الصامي me. Bago to ah. هاي Me. Okay. Ang, ang, ang mga ورا الصامي صلاة ibon سعدان na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. You! sıra bende. Yes, yes, you. Ahmet What song? dur bekle söyleyeceğim. Heyecan yapıyorum ben. Okay. Oğlum bak nasıl anlaşıyoruz değil mi? Okay. Bak Me again, me again, anlaşıyoruz me işte. again, me again. Ang, ang, ang Pasko ay sumapit, Dur tayo oğlum ay sıra bende. magsiawit
ng magagandang himig. Oh, you. Sıra bende. Yes. Yes. What? My God. What song? Dur, sıra bende. One minute, one minute, Okay. one minute. I'll let you think. I'll let you think. One minute, I'll darling. let. Oh. Vay vay. Valla bu iyi değil. أحمد مولا يدي يبو متخازين من نادني خيلال من ايلال من مولا مني يا خيلخ من ويلخ من يا مولا مني يا Now my turn. My turn. My turn. Sıra sende. Okay. You. Me. Tamam. Langit, lupa, impyerno, in, in, impyerno. Now your turn. Your turn. Sıra bende mi? Yes. Kuchara borgay ay akhmnuta ay Oh, me. Now it's my turn, okay? It's my turn. That's it. Thank you. Valla sen delisin, ben de deliyim. Yes, Sen yes, deli, ben de. Sen yes. delisin, ben manyak. Sonumuz Oh, ne olacak? now it's my turn. Ako, ako'y isang sirena One minute, one na. minute, 1 minute. Go one minute. ahead. Go ahead. Do, re, mi, fa, sol, la, si. خودمون Oh, me, قاییم me, me. Do, a dear, a female dear. Le. Oh, now it's your turn. دو ره می فا sol la. Loka. Oh my God, what song? What song? I need song. Um, Bu. tong, Sen kimsin her tong, şeyin? tong, pakitong, kitong, Julimango, sa dagat, malaki at masarap. You. One minute. One minute. Salih, salih, be çöpte, o hırsız, be imane. Me. خلكنا بهار عزيز سرقل صالح لا Okay, me. Sıra sen. Ay, Şimdi sıra. atueba, ichumiko narisinu, seruko no ne semeturo, la uya, nananai. Ah, ay, Bence de. atueba. Dilber düşüyor. Oh my God, you're making me laugh. Are you? Kuzey Pirgate. You, Yes. you. Yes, you. Kuzey Pirgate. Bu ne diyor? What song? Oğlum Ibrahim, what bak song? bana küfür etme senin ağzına. Ay, okay. I'm waiting. Waiting. Do, re, mi, bay.
Oh, Bye. what? Are you me? Bye. It's my turn now? It's my turn. No, no, don't leave me, Darla. Darla, don't leave me. Darla, Bye. no, don't leave me. I'm gonna die. Ah, no. Okay. Okay, it's my turn now. I'm gonna sing. It's my turn. Hayır. Bon route subay sushi, sikenemit sana ni tara inanasire u. Magpasalamat tayo sa mga ibang lahi dahil nagagago natin sila. Hindi po ito racist or whatsoever. Ito ay tawang katuwaan lang. Huwag kayong OA. Humble twin, kakala ko ba matulog ka na? Matulog ka uli. Ha? So, panay pang gising. Nakakaloka. At this time, ang oras natin ngayon ay 4:54 hatid sa atin ng Kikiam. Natanggap mo ba yung prize? Alam mo, Mara at saka Jaden, tagang dito ka nagchikahan ha. Dinali mo ko sa Sabi ko nga si NFF, alam mo parang feeling ko malalove mo na ako. Parang feeling ko, matuwa ka na kasi I'm your friend and I'm your NFF. NFF means newfound friend. Diba? Kagigising ko lang, sir. Ay, good morning po sa iyo, Jaden. At for sure, meron ka na naman screenshot sa akin. May screen grab ka na naman sa akin. So, ayun na nga. Nagmumukbang naman ako. Inuubos ko lang tong aking kikiam na niluto. Diba? Alam mo ba kung bakit? Hindi ako makatulog and right now, I'm eating kikiam. Ang kikiam na parang hugis tae. O siya, lovable kaya ako, super lovable ako, as in. Yeah, NFF, you're making me laugh for 1 minute. Minutes talaga? Minutes? So, ayun na nga. Tatamad akong bumaba para kumuha ng chili sauce. So, pagkatsagaan na lang natin to, ang onte. Diba? And maya-maya, tayo po ay mag-uurasyon dahil kinakailangan natin ng napakagandang blessings ngayong araw na to. Naku, ayoko lang. Baka sabihin baka mabash ako. Awan mi. Ay, taray. Tagasan ka according kay Vince pagsulingan. Yes, as of this moment po, andito po ako sa kwarto ko. Dito sa aming ancestral house sa may Pasay City, Villamor Air Base. Orasyon, yes. Kinakailangan gumawa tayo ng orasyon. Orasyon na kung saan matatakot ang mga taga-ibang bansa. And medyo talubat na at maghahanap tayo ng isang kakausap. Ay, check na natin si ito try natin itong isang Pinoy. Ako'y isang Pinoy sa puso't ginawang Salma. Countdown. Ay, ayaw ni Salma. Ay, ito, nakataples. May crush ako Indonesia na TikToker. Yung TikTok ko ng, yung parang ginawa ko ng content. Ay, ayaw din. Ito na lang sa
me. How are you? I'm fine. Oh, where are you from? I'm from Pakistan. Oh, Pakistani. Um, So what are you doing right now, friend? no strong English. Oh, why? You from where? Nosotros? I'm from Philippines. Oh, kamusta ka? Mabuti naman ako. Mabuti ako. Ikaw, Ito. kamusta ka? Eh? Ikaw, kamusta ka? Maputi. Oh, I'm gonna sing a song for you. Would you like that? You are كوسكوزة. انت الوان كوسكوزة. What? Kuskusa? Mamaya magkukuskus ako pagkaligo. What's kuskusa? كوسكوزة. كوسكوزة. The meaning rainbow. What? The meaning rainbow. Empo? It's obviously maputi naman. Ano sinasabi mo? What? I don't understand you. Honestly, I don't انت have you any you idea. you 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 know شد براغي. Nosotros, me llamo es. Me llamo You es. ¿Dónde كوسكوزة. está? ¿Dónde? ¿Dónde está انت Santa Claus? انت كوسكوزة. Okay, body language. Okay, I want again with me my song. Okay, Okay. fis anas soban. This, kikiam. what this. This is kikiam. It's made of kiki. لا يفضى عرضك واحنا ما خلصناش من هذا جايبين لنا هذا. شو هذا؟ This is kikiam. خفاش. Kikiam. بخدة خفاش. This is kikiam. Look, kikiam. ابو العزيز حبيبي يسعد مساك يا فهد. يفضى عرضك ولك شو هذا؟ Kikiam is made of kiki. ايش ذا what this meat؟ No. No. It's a vitamins. You guys, فيتامينز. yes, I know that you guys love kiki, right? Do you love kiki? You love kiki? الدنيا كورونا كوفيد 19. Oh, covidity. Covidity. what this the meat what this This one. chicken. No. لا يفضى عرض قرفك. what is that this No. No, no, no. خفاش. what Kikiam. دراكولا. This is kikiam. Say it again, kikiam. I want to listen this is what this ma or what. Me, Pak. me is kambing. Pek, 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 pek. Pek, pek, pek is What manok. this the beef. uh, wait. beef or what this عن عرضك شو اللي بتاكله هذا. This is made of styrofoam. Styrofoam. من ورا الفيتامين. بحب ابشرك انه سنه 2021 راح ناكل شاكوش احنا من وراكم. What are you talking? I'm gonna, you know what? What are you you talking? know I, I want to what? listen you. Oh. الله يفضى عرضك. يخرب بيتكم بليتوا البلد. Ooh, boom taratara. واو يما. Boom I want to taratara. listen. I want to listen level girl Girl. speak girl. Huh? Mm. Oh. Speaking girl. Mm. Can I see your Hi. teeth? Can I see your teeth? Like that? Your teeth. No. ما شاء الله. No, Speaking now. ما شاء الله. I want. احكي ما شاء الله لا يوقع صف Oh my اسناني هسه. God. Your teeth. It's almost the same with Sasa Girl. Are you the brother of Sasa Girl? احكي ما شاء الله. Again with me. ما شاء No. الله. No, I don't like. Why don't like? No, your teeth. Your teeth. Your teeth قل is the اعوذ same with. برب الفلق من شر ما خلق من شر. ايش يا زلمه؟ Dinadasalan ata ako nito ah.
This is خمسة وخميسة في وجهك في عينيك عن عرضك. Again with me. ما شاء الله. You want to see my mouth? Again with me. ما شاء الله. No. This is not a problem. ما شاء الله. Ave Maria Purísima, sin pecado concebida. Ave Maria Purísima, sin pecado concebida. اللهم إن كان Ave Maria سحرا sin pecado فابطله. concebida. Ah. راينا على ابو شكلك. استني يا لما. على ابو شكلك. انت الوان، انت قوس قزح. What? Chukchak. يو Chukchak. ريمبو. Rembo. يو Rembo. ريمبو. Rembo? Remborat? يا Remborat. يو ريمبو. Remborat. I want to listen you girl. Hello. Oh, okay. You boo boo. Hi. How are you? Hi. You girls. You gay. No, I'm not. Are Really, you? you're not gay? No, This is no, gay, I'm not. bro. No, I'm not. عن ابو شكلك يخرب بيتكم مليتوا البلد. Gago to ha. Chukchak chenis, mamu ek ek. Okay, Chukchak chenis, bro. mamu ek ek. Okay. Chukchak Listen to me. chenis, mamu ek ek. هذا بودي يا زلمه، هذا بودي. What? You know what? Nice to meet you. يلا زوبع من وين زوبع. Chukchak chenis, mamu ek ek. يلا اوكي. Good night. Good night. Nice to meet you. يلا هنا انا ابو شكلك. Pinabasa ako ditong gago ah. May nag-comment, ito oh, meet ka sa aking hayop ka. Ang tsaka-tsaka naman ng meet ka sa aking hayop ka. Hindi siya galit. Anyhow, so yun na nga. My God, meron pa akong apat na kikiam. Ising. NFF, bakit ang aga mo magising? Sige, ikaw naman sa akin magtanong ngayon. Tulad ng ginawa ko sa'yo kanina. So, ngayong oras na to, binibigyan kita ng pagkakataon para tanungin ako. Dahil sa puntong ito, handa kitang sagutin sa kung anong tanong ang ibabato mo sa akin. Are you ready? NFF, I'm waiting. NFF. My God, NFF, I'm waiting for you. Wait, guys, bibigyan ko kayo ng heads up ah. Bakit parang ako naman yung tinanong mo? Okay. Bibigyan ko kayo ng konting background tungkol dito kay Humble Twink na aking NFF. NFF meaning ay newfound friend. Kanina, mga bandang 7 o'clock ata or 8 o'clock, I don't have any idea, mga ganong oras, ako po ay nag-iikot-ikot dito sa TikTok live streaming app. At nakita ko itong si Humble Twink. Naghaya ko sa kanya, nagilaw ako sa kanya. At tinanong ko siya, kamusta ka, Humble Twink? Kamusta ba ang puso mo? Ngayon, ang sagot niya sa akin is parang kilalang-kilala ko nga daw siya. Hindi ko siya kilala. Kasi nga, first time ko siyang mapanood sa TikTok. So ngayon, nagtanungan kami. Tinanong ko siya, sinagot niya ako ng showbiz na sagot.
tinanong ko siya ng mga showbiz na tanong. Hindi ko ini-expect na yung taong kanyang pinapoint out doon sa tanungan namin is nanonood pala ng live niya. Itong taong to, itago natin sa pangalang Miguelito, ay na-friendzone siya. 'Di ba? At itong si Miguelito, according to my research, ay maraming followers na rin dito sa TikTok. At yun na nga, parang friendzone ata itong si NFF. At nakakasad yun. 'Di ba? Saan nagkakilala si NFF or si Humble Twink at si Miguelito? Nagkakilala sila dito sa TikTok. Yes. Hindi sila personally magkaibigan or personally magkakilala, pero nagkakilala sila dito sa TikTok. Kaya naman, napagtanto ko na dito sa TikTok ay maaaring mayroong mabuong pag-iibigan. 'Di ba? Tulad na lang ng nangyayari kina Humble Twink at kay Miguelito. At syempre, parang feeling ko na umalis si Miguelito. Ay, si Humble Twink. Isa lang yung pinag-iibigan niya. At so, nag-join ulit si Humble Twink. So, yun na nga. Itong si Humble Twink, habang tumatagal, kaninang nag-uusap kami or nag-uututan dila kami sa kanyang live streaming app. Itong si Humble Twink ay medyo nagiging kahawig na ng ex ko, 'di ba? At meron din sinabi sa akin si Humble Twink kanina tungkol sa ilang mga TikToker na marami ang followers na pag pinalo si diba? I-follow nyo si Miguelito, i-follow nyo si Humble Twink, as in. Tapos parang feeling ko bagay siya mag-artista kasi kanina habang tinatanong ko siya, meron ako isang tanong sa kanya na yung sagot niya is naramdaman ko. Naramdam ko yung pagkakabigkas niya nung ang tanong ko sa kanya is para sa'yo, ano ang pinakamahirap na tanong? At ang sagot niya is, bakit mo ko mahal? At yung way na pagkakasabi ni Humble Twink ng tanong na yon is ramdam ko kanina. Kayo nga, bakit ba kayo mahal ng mga kinakasama nyo ngayon? 'Di ba? Ay, may nag-follow sa akin. Si Maricar27 Pablo, maraming salamat sa pagsunod sa aking TikTok profile. Maraming salamat. Ito po ay sobra kong na-appreciate ang pag-follow nyo sa akin. At naway hindi nyo lang ako dito i-follow. Mag-subscribe din kayo sa YouTube channel ko. Yun lang. Alam mo, parang feeling ko, mahal ka kasi, mahal ka ng mahal mo. Oh, feeling ko rin si ito moderator ko, na si Aling Loz. I-follow na nga kita, since moderator naman kita. In fairness effort ang DP ni Aling Loz. Baka palang kilay, yung mga something sa pes. Anya si Dam? Anong anya si Dam? Ah, Hello. ay mga bagets. You speak Arabic? No, I Arabic? don't. I don't. Do you understand English? Yes or no? What's your name? My name is Geri General. What about you? What is your name? Welcome. My name is Jamal. My name Oh. So how young are you? I am from Falastin, Nablus. From?
I am from Palestine, but in Naples. Start. Taga saan daw siya, guys? You are from From What are you Philippines. from? From Libya? Philippines. Philippines. طب احكي شد حنك تحكي. Philippines. شرف أختي أول مرة بسمع بهاي الدولة. Mabuhay. Philippines. Oh my حقي. God. Mm. Yes, lag. You're lag. Ay, ang cute ba? Oh. يثبت اسمع. الدلالة على الخير كما علا الصبر مفتاح الفرج. شباك. خرك انك بتاكل. What are you What actually when not طب شوف هاي. واو. Oh my God. That's dirty, baby Oh my boy. God. That's dirty. OMG. وعارض خواتم افهم انجليزي. هذا بالسادس. Baby boy, you are Kadiri. Okay. هل تدري بالككة؟ Ano? Alam mo, وصل زي الافرنجي. gwapo sana yung kapatid mo. وما نطلع لك زي الحمامات العامية. منخرط زي I don't speak Arabic. I don't speak Arabic. Don't speak Landian. الشاب اللي معي دنكي. Okay. بزبط. ايه بعرض شواتك. مدال. شرف اختك هو. بلعب عرض اختك. لا لا Correct yun. طلعش لعب. بتعود. بعرض خوات بتعود. يجي. تاكل. Gago ka ha. Gago ka ha. ويطلع لك براد ابو الليل. Ave Maria Purissima. Ave Maria Purissima, si دحين Mikado وصل زي Sibida. التلميذ. Ave Maria Purissima, si Mikado Sibida. What? وين نط؟ لا. طب خذ هاي. وات. Oh my God! OMG! Oh my God! Oh wow! وانا شفت الرئيس تاعكم. OMG! بيتزا. يا اخو شنيتزل. لا برضو اختك العب على شو. بيتزا. يا اخو شنيتزل. عيد وراي. اختك سيستر اسمها لا برضو اختك لا نو شرف اختك اوعى. مش مسبة. انت خلاص انت عمل خلاص. يلا. Hindi mag-away kayo, tangin yung gago. سيستر. طب خذ. يا الله. Dito sa medyas dahil nakakahiya. احنا جماعة تفرانين. I want to money. معك money. شيء. I'll give you money. Do you speak Give me English? your Gcash. You speak Arabic? انا عارف احكيها. You speak Arabic? Gcash. ياخذ البيتزا. Gcash. Do you speak English? Yes, I do. What about you? Sister. Palawan. M. Luwilier. Sister. M. Luwilier. Mom. So yun na nga guys, napagod ako dun na slide. Hala, ayan na si NFF. At may mga kinakausap na.
Diyos ko, ayan na, NFF. Ayan na si NFF, humaharot na naman si NFF. Pwede ka namang humarot kasi nga, na friendzone ka. Ay, pwede fubo mo ko. Ay, nakakaloka, pwede fubo mo ko. Aling Lods, ha? Naku, wag yung NFF ko, Aling Lods. Naku. Aling Lods, ha? Wag yung NFF ko. Teka lang, ha? Sino naman ba? Ano ba to? Oh, hello. Hello. What? What? Hello. You miss me? Hello. You miss me? Ay, bro, No, what is this why? Nagustuhan ka أنا nila. بحب اللحمة كثير آكل أوموجي بدي أحط Ano? ما تلقيه Ano ang problema? Ano ang problema nyo? حياه حياه Anong problema nyo? Anong problema nyo mga bakla? Bakla? No. Bakla? Bakla? No, بقلة no. بقلة لا no لا اوعى لا تفكرش بقرا. No. Oh, tomboy. بقرا. نو بورنو نو بورنو Nasa kusina? Tao. Oh. Tao. Oh yeah. Yeah. Ah, famous. No. Hindi. شو بتكتب هذه؟ كيف يندي؟ Tao. اكتب عربي I need Famous. يعني انا بعد Babae. جوالي في 12 Babae. 12 فخلاص مبروك مبروك واي Babae. نو واي شمت أختك ببالكم So, بتقلن famous. Hindi famous. Tao. Hindi rin babae. Lalaki. أنت أختك بيتزا Lalaki. So, lalaki to. Ito. Ayoko kitang بيتزا kausap. بيتزا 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 يا أخو البيتزا Hindi ka pupunta sa langit. Hindi ka pupunta sa langit. Hindi ka pupunta sa Adok, langit. I am dog. أنت دك دنكي Ay? Ay? Ayaw. Ah. I, Hey! شو كتب؟ كتب هاد I need phone 12 برو ماكس يا حمار. يا أخو الشنيتسل جاي كده اسمع. Lalaki. Lalaki. دونكي Lalaki. كات يالو Lalaki. ليون. اوكي yeah. يا أنت أخو بيتزا اسمع يا احمد ايش الدرجه؟ ستار شمت أختك باب الدار Twinkle. Itong inang bata to, ang gulo. أنت دونكي Gusto فور mo sumbukin sa شو bantay كتب؟ bata? بلس كيف يعني؟ Ang gulo-gulo nila. Ang gulo-gulo nila. Ang gulo. Dana po. Ay, alam mo, ikaw NFF, ano naman yung kalandian mo? Ayan, NFF, ano naman kalandian yan ni NFF, ha? Tayo nang nai-stress actually. Nakaka-stress sila. Okay yung ano eh, okay yung kapatid, yung matandang kapatid. Kasi yung bagets eh, parang tanga. Next, bawal pala pangit. Hoy, ano na ba nangyayari? Alam mo, nabubuo ng pag-iibig dito sa comment section, ha? O, naku, may nabubuong pag-ibig. May nabubuong pag-ibig. Balita ko, magpa-raffle ka ng bigas, kaya nandito ako. Raffle ng bigas. Actually, yung palayan namin sa Bicol na nawala na. I mean, lubog sa baha. Kaya walang paraffle ng bigas kasi nga yung
palayan namin ay binayo ni Rolly. Ay, talaga nag-use yung bagets? Ay, hindi maganda yun. Hindi nakakapos yun. Hindi nakakapos. Ay, paniti. Nu auzi? Okay. Jetzt ist Hi. gut? Yeah, Guten. hi. Huwag ka nang ngulangot. Bastos ka eh. Lahala mishala. You are beautiful. Ah. Where are you Is it from? Romanian, Romanian. Oh, Romania. Romania. Ah, Romania. Romania. Dar nu mai vorbi prostii. You're from Romania, so meaning you are Romanian. Bine, bine. Românești. Are you Romanians? Da. Ce, Nu. ce zici? O că e din România mai bine. Păi noi am scris din România. Pa-invite naman, idol. Saan? Saan ka Uite, invite? Ăsta e Hamdulillah. Auzi bine. Păi frate, soluțancă ăsta. Ano sinasabi nyo? Otra vez. Otra vez. Uma că ăsta vine și ne pune bombă pe aici. Que outra vez? Otra vez. Otra vez. Cosa outra vez? Me llamo. Come Du-te, te mă, în llamas? pizda. Dito po sa inyo. I don't think, may live ka na ba? Para kay Chris Leho, no? Tinatawagan ko po ng pansin si Chris Leho 7. Meron ka na bang live sa iyong TikTok? At kung meron na, meron ka bang infinity icon sa may ilalim ng comment section mo? Dahil kung yes, maaari kitang invite. Pero, kinakailangan mo natin maging magkaibigan dito sa TikTok. Para nga naman, makasama kita sa aking live. Pero kung wala ka pang live at wala ka pang infinity icon, please sa ilalim ng comment, hindi kita may invite at hindi kita maisasama dito sa aking live. Good morning, Lods. Good morning, room. Ako, Lods. Ay, meron ka na? Karotera. Pakita ka nga. Sige na, mag-live ka, ano? Ay, teka lang kasi palubat na rin kasi. Uy, palubat na ako. Paano ko isa-charge to? Palubat na kasi ako. Oo. So, maghahawak na tayo ng ganito. Anyways, 50k pataas lang ata ang meron nun. I don't know. I don't have any idea to tell you honestly. Actually, itong TikTok ko, hindi siya yung pangkaraniwang TikTok na ginagamit nyo ngayon. Itong TikTok ko ay kakaiba. Yes, oo. Itong TikTok application ko ay hindi katulad nung TikTok na meron kayo. O di meron ka ba, Aling Lods? Meron ka bang infinity? Kuya, please, alam mo, ito naman si Princess. Princess naman, oo. Nung isang gabi ka pa. Nung isang araw ka pa, Princess. Oo. Bakit ganyan ka, Princess? Hindi ko na kayang abusin tong kikiam. Mother, may asa na ako. May problema ako. Okay, go. What is your problem? Ano ang problema ng isang Aling Lods? At tatawagin natin itong post na to na problema ni Aling Lods. Kasalukuyan pong merong problema or may dinadaanan si Aling Lods na handa naman natin siyang tugunan or kausapin. No, iba siya. Iba yung iba yung TikTok ko. Iba yung TikTok application ko. Actually, wait lang. Yung TikTok application ko, yung di ba I'm not so sure pag gumagawa ba kayo ng content merong flash sa harapan, may ilaw ba yung harapan nyo?
Kasi yung akin, like, kung gagawa ako ng video using yung front camera, may flash siya. Nagparapol ako. Bakit ba na ako sa live na 60? Ay! Nagparapol ka. Bakit ka ban? Actually, wala akong idea. Kasi, hindi na naman ikaw ang nagpapagame sa TikTok. Napakaraming mga TikToker ang nagpapagame din. At meron akong mga kilala na nagpapagame din. Pero, hindi naman sila ban sa TikTok live. Marahil may nag-report sa'yo. Yun ang nakikita kong problema mo, no? Siguro merong hindi nanalo at nireport yung iyong live kaya ka na ban. Yun lang, marahil lang. Hindi ko alam. I think that's possible. One of the possible reasons. Baka nga may nag-report sa'yo. Hi, Lods. Good morning. Good morning, Sweet Jade 14. Hello. Medyo nakakangalay itong ginagawa ko, ha? Hi, pwede ka bang makilala? Pwede mo naman ako makilala, Good Boy Dre. Ako po si Geri General. Nakatira po ako sa may Pasay City, malapit sa Resorts World, Manila. At kasalukuyan po akong naka-live ngayon sa TikTok. At payak naman po ang pamumuhay ko. Hi, kung ganun, tigil ko ng ginagawa ko. Kasi baka, yes, I suggest na itigil mo na lang yung magpa-raffle ka. Kasi alam mo naman ang mga netizen. Ang mga netizen, pag hindi mo napagbigyan, nagagalit sila. Alam mo ang bugso ng damdamin ng mga netizens pag nagagalit sila. Diba? Maaaring i-bash ka, maaaring i-report ka. Kaya naman, kung ako sa'yo, Aling Lods, itigil mo na ang paraffle mo. Magbigay ka na lang saya sa kanilang lahat. Or, sadyain mo na lang, personally mo na lang, kung gusto nila ng help or something. Diyos ko, ang aga yung magising nito ni AB, AB, napakaaga niyong magising. Alam niyo ba guys, nakakapagod din magsalita. But I love talking. I super love talking. Hey, good morning. Babay na guys, pagod na ako magsalita talaga, promise. Mamaya na lang uli, matanghali, sabay-sabay tayong panoorin si Nap Lorica. Guys, si Nap Lorica, isa sa mga kaibigan ko dito sa TikTok. Mag-guest siya sa Bawal ang Judgmental ng Itbulaga. Kaya naman, supportan nyo siya at i-follow nyo siya sa kanyang TikTok account, which is Nap Lorica. Nap Lorica or Lorico. May kila ka bang admin mother? Mag-message tayo, Aling Lods. Mag-message tayo kasi may nag-text sa akin taga TikTok eh. Mag-message tayo. Tapos yung replyan ko naman yung taga TikTok, ang tagal mag-reply. 3 weeks. Ayun. Anyhow, so good morning guys, and mag-iikot-ikot muna ako. Samahan niyo ako mag-ikot-ikot. At pag nakita niyo ako sa isang live ng isang dito, alam niyo na, mag-chikahan tayo doon, di ba? At para ma-charge ko na itong phone ko, and masakit na sa laro muna ang ginagawa ko. Okay? Again, don't forget to follow me, subscribe to my YouTube channel, and yun lang. Bye! I love you all.